gwapo ni ano. Teka lang guys, ilagay ko lang yung aking ano sa... Ayan. Yan na. Ay! Yan na. Nakakilo, no? Ay, wala na. Naku, si Liza. Para gold siniplits. Parang film na babae siya. Ang bawat talaga na isa. Pilipil. L'Oreal Woman. Hi guys! Hi guys! Good evening! Good evening! Pasensya na, madilim. Nandito lang sa kwat. Anong kinakain ng aso? Ano? Tignan mo daw. May kinakain. Ano yan, Tane? Baka siguro. Ay, naku. Hi guys! Welcome ulit tayo sa aking channel. Sige, yuk yuk. Ano kayang kinakain? Parang mga kinasikas ng mahaba. Kala sa loob ng ipis nito. Tingin ang bibig. Open! Open! Ay, punyemas! Namer, kunin mo man, Namer, may pa-plastic. Dali. Punyeta ka, ha? Saan ka nagpapakuha ng plastic, ha? Parang nananahimik ka dyan, ha? Saan galing yun? Ako dyan. Ipis ang pinapahuli ko sa kanya, plus kinain. Lulunukin na eh. Sama natin ko, no? Hi everyone, welcome to, I believe it's day 3 of our Tezos Art Basel Tulog ka na. Miami Talk series. Matulog ka na, ha? Ay, ay. Nagaano muna ako. Saan ba yung aking towel? 30 minutes na naman, no?
Samot nga namat nga ipis. Kain na. Hahani tinarom. Ayun. Ayun, Momo. Ayun, sus at lingkuhan ni Tani. Kain ni Tani. Atit inarom ni Dakpan. Kain ni Tani. Ando sa ilalim nga. Oy, Tani! Nahuli yung ipis. Tani! Hoy, makukuryente ka! Ay, punyeta, nandyan sa electric pan. Hoy! Nasaan? Ayun mo na, kinarasikas dati yung kahon. Nasaan to? Hoy! Hindi mo makukuha yan. Makukuryente ka pa. Nandyan, sa likod ng kahon mo na yan. Ayun. Ay, wala kasi akong pangpalpal. Ayan dyan, sa ilalim ng malita. Hindi ka pa. Tani, nalim na, kainin mo na. Alis dyan! Hey! Kuryente! Ada, namatay. Namatay na. Go! Kalalamot.
Alis nga't magano ko. Bibihis. Kakainin mo. Maabutan. Wala na, wala na. Ano niya kasi yung ano. Malabo. Malabo ang electric fan. Matulog na, matulog. Ano-anong kinakain nito na. Alis dyan, Tani, alis. Alis dyan! Iniyain lang tayo.
yan, Haimin, no? Si Nailin, yung kasama-sama ni Haimin mag-video no nakatira ng restaurant nga dako. Kasama niya doon sa magpaano siya ng ino. Pasensya na kayo guys, madilim lang kasi wala akong ilaw. Hindi yung ilaw namin dito. Saan na ba yung mga power bank Kahit ko? daan na nagsusungsong bilaro. Wala yung power bank ko. Pagkain muli na hirap to ni nga idol na hirap ko ako ay manhirap pa nga turog saan hindi ay mahibinukop singain na tiyo
Abigail Chandler. Hi, Abigail. Hi, good evening, Abigail.
nalalagay kay sagad na oh. Nakikita ko yan sa kay doktor sa TikTok eh. Mga Pilipino. Sa Pasay ang post. Lalagyan, meron silang lalagay sa ilong na parang lasang disposal nito. Parang ini-injection.
Kay. Pupuri kay na ko ano mo.
minutes pa. 70 minutes pa. Commercial. Oray ko viewer. Swiss. Grabe yung labi ng doktora ni Jaime, no? Nanunuan din. Sari, anak sari. Magbabagan ng langsit na. Kuanhan. Ano? Tapos na. Ako'y magpapaalam na isang oras. Isang oras din ako. Agin na commercial. Si Abigail Chandler.